natin. So ayun na siya. Okay na siya.
So, ayun na siya guys. Okay na siya. Pwede na to. Binawasan lang natin ng konti. Sabi naman ng may-ari kasi, okay lang daw yan. Basta matanggal lang yung pinakaano niya dito. So, okay na siya guys. Yes, thank you. Okay lang siya.